Eto na ang Super Pasko Ganun. Special shoutout program kasama si DJ Rocketera. Ito ang programang pwede kang mag-shoutout ng kahit sinong tao sa iyong buhay. Kahit sino pang tao yan, minamahal mo sa buhay, kaibigan mo, kapitbahay, basta mahal mo sa buhay o mga tao sa iyong buhay. O kaya kung gusto mo yung taong ayaw mo nang mabuhay. Pwede mo yung i-shoutout dito. At meron na nga po tayong shoutout or special shoutout sharer of the night. Hello? Hello! Good evening. Ma'am, good evening. What's your name, ma'am? Jen po. Jen. Nickname Chinita. Ayun, Jen, nickname Chinita. Tagasan ka ngayon, ma'am? Zamboanga. Zamboanga, bongga naman. Ma'am, okay lang ilapit mo yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo kasi hindi ko naman maamoy yung hininga mo eh. Huwag ka mag-alala. Naririnig? Yan, sige. Mas lakasan mo pa yung boses mo, ma'am. Parang meron something kasi dyan sa paligid mo eh. Okay. Ayan na, ma'am. Ay. Hello, ma'am? Yes po. Ayan, sige. Chinita. Ganyan po, klaro na po. Yan, sige, klaro ka na. Yes. Ma'am Chinita. Yes po. I-shoutout mo na yan. Shoutout ko yung pinakamamahal ko at pinakapogi kong husband, si Ryan Eltanal. Oy, pinakamamahal at pogi mong husband. Sinong kamukha ng Yes. asawa mo, ma'am? Si Piolo Pascual. Taray naman. Piolo. Bongga naman ang kamukha niya si Piolo Pascual. Malaki ba kailangan natin ngayon, ma'am? Binigay na ba ng asawa mo yung bonus mo sa'yo? Ano po yun? Ano po? Para sa 13 month. Para sa 13th month. Magkano ba normally 13th month ng asawa mo? Mga normally, mga yan lang o, mga 10. 10,000. Tapos kapag Yes. iniaabot ba sa'yo yung 10,000? Hindi eh. Mga yan lang o, mga 8. Nagreklamo ka pa eh. Halos buong sahod, ay buong 13th month binibigay nga pala. Ilang taon na kayo mag-asawa? Pero thankful tayo dyan. Oo naman. Ilang taon na kayo mag-asawa? 6 years. Magkasal kami for 6 years. Wow. Tapos ilan na anak nyo? Wala pa. Wala Mga pa. per parents pa kami. Wow. Darating din naman yan. Pero nagtatry kayo? Yes. Yes, in time. Ay, oo naman. In time, manalangin tayo. Tsaka huwag tayong mawawala ng pag-asa, 'di ba? Deposito Yes lang ng po. deposito. Pero 12 years na kami mag-boyfriend. Ay, wow. Galing naman. Saan siya ngayon? Ba't mo siya sinashoutout? Nasaan ba siya ngayon? Kanina na sa party, kakarating lang. Kaya sabi ko, late ng shoutout. Pero sisigawin ko, isa-shoutout pa rin natin yan. Wow. Masasabi mo ba na mas mahal mo siya kaysa siya mas mahal ka? Mas mahal niya ako. Feeling mo, ano yung mga paraan niya para ipadama sa'yo yung pagmamahal niya? Sobrang, caring at priority talaga ako. Sa lahat ng bagay. Dati ba na heartbroken ka na sa ibang lalaki? Ganon. Po? Na heartbroken ka na ba sa ibang mga lalaki? Second siya. Yung first. Tapos, Pero siya, first girlfriend niya ako. talaga? Opo. Wow, swerte mo naman. Ikaw yung unang nakauna. Swerte din siya sa akin. Oo naman, swerte din siya sa'yo. May maganda siyang asawan tulad mo, diba? Sino bang kamukha mo Yes. artista? Si half lang kay Kim Chu. Chu. Kim Chu. Parang iba yung chuchong Daw. gusto mo, ha? Sige na. Si Alice Go daw, sabi ng husband ko. Si Alice Gold. Katabi mo ba yung asawa mo?
Yes po. O sabi mo sa kanya mag-hi din ngayon sa programa ko. Mag-hi ka daw. Ay, nahihiya po. Nahihiya. Parang yan, Ayaw na magsalita. O sige na. Nahihiya po. May gusto ka pa ba idagdag na yung shoutout mo ngayon? Si-shoutout ko yung family ko. Doon sa may Putik sila nakatira kasi. Medyo malayo. Sa may Putik, saan yun banda? Zamboanga area pa rin. Barangay, gano'n. Barangay Putik. Pangalan yung Putik ng barangay. Opo. Marami bang putik doon? Hindi naman eh. Hindi naman. Pinangalan lang silang Putik. Di ko alam. Bakit? Hindi ko rin alam kung bakit ko nung history nun. But anyway, maraming salamat sa iyong pagtawag. Ingat ka lagi. Thank you po. At least nasagot yung tawag ko. Oo nga, kanina ka pa tawag ng tawag eh. May ginagawa lang ako. Kaya nga Wala pa tayong airtime kanina. Pagkatingin ko ng live, tawag ako agad. Kaya nga eh. Uy, pero thank you Chinita. Ingat ka lagi. Fan po ako ng Love Radio at Teacher Rocky. Salamat, Chinita. Merry Christmas! Mas fan mo ko, alam mo kung bakit. Kasi nakukuha mo ng almost all full ang 13th month ni Mister. Thank you, Chinita. Bye. Thank you po. Bye-bye. Sa mister ko, hindi ko pa nakukuha yung 13th month niya. Tinanong ko siya kanina. Sabi ko, tanungin nga natin. Tawagan nga natin. Tingnan natin kung sasagot yung asawa ko ha. Sa mga hindi naniniwalang may asawa na ako, ito na yung... Doon yun ang malalaman na may asawa na ako. Love? Love? Hello, Love? Love? Pag tinanong ba kita kung bibigyan mo ako kung hihingi ako ng 13th month mo, bibigyan mo ba ako? Kung hihingi ako dun sa 13th month mo, bibigyan mo ba ako? Bakit? Kasi tanong yan. Love, hindi mo ko bibigyan. Bibigyan kita candy. Bibigyan mo ako ng? Tama candy, daming candy. Bakit candy lang? Sige na. Bye. Naka-ere tuloy ako. Nalaman nila na candy lang yung ibibigay mo sa akin. Maawa sila sa akin. Sige na, bye. Hala, maawa kayo sa akin, sabi sa akin ng asawa ko. Hindi niya ako bibigyan ng pera, kundi candy. Pwede ba ako magpaturo kay Chinita kung paano manghingi ng 13th month ng asawa? Baka iniisip niya siguro na marami akong pera kasi nga, rumarakit ako, no? Turuan niyo nga ako, PM niyo ako paano manghingi ng 13th month ng asawa. Sige nga, turuan niyo ako para alam ko na kung anong gagawin ko next year. Charot! Charot! Mamaya mamasahihin ko. Tapos yung masaya dun sa bulsa para dun sa wallet agad. Charot with the rot. Anyway, sige na nga, bukas ulit magsama-sama tayo ha. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi para sa special episode. Kasama ako si DJ Rocketera ngayong holiday season. It's SPG as in Super Pasko Ganar. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye, people of the universe. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!